Ang pag-ibig ay parang pagpasok sa isang madilim na gubat. Hindi mo alam kung may makakasalubong kang mabangis na hayop o baka naman mahuhulog ka lang sa isang malalim na hukay na ikaw mismo ang humukay. Sabi nila, love is blind. Pero sa kaso ko, mukhang ang pag-ibig ay hindi lang bulag. May pagkabingi rin at sadyang mahilig mamiloso po. Minsan kung saan mo gustong itago yung nararamdaman mo, doon pa ito mas lalong nag-iingay. At minsan, ang taong inaakala mong ligaw na damo sa buhay mo, siya pala yung magiging kaay sa isang puno na gusto mong silungan habang buhay. Ako si Daryl, isang certified city boy na ang tanging exercise lang ay ang pag-akyat sa hagdanan ng LRT kapag sira ang escalator. Pero heto ako ngayon, hinihingal, pinagpapawisan at mukhang malapit nang makipagkita kay San Pedro habang umaakyat sa isang bundok na hindi ko man lang maalala ang pangalan. Bakit ako andito? Simple lang, dahil kay Ino. Si Ino ang definition ng perpekto. Matangkad, moreno, chinito na may pamatay ng ngiti at amoy expensive fabric softener kahit nagbubungkal ng lupa. Best friend ko siya simula high school at ang pinakamalaking problema, mahal ko siya. Higit sa pagiging magkaibigan pero dahil duwag ako, itinago ko ang lahat ng to sa likod ng mga biro at asaran. Daryl, ano ba? Gumagalaw ka pa ba? Yung mga paa mo naging ugat na dyan. Sigaw ni Ino mula sa itaas. Nakatayo siya sa isang malaking bato. Mukhang fresh na fresh habang ako ay parang basang sisiw. Ay, sandali lang. Kasalanan mo to eh. Sabi mo, nature tripping lang. Eh bakit parang survival training na to sa Scout Rangers? Wika ko pabalik habang nakahawak sa isang puno na mukhang may higad pa yata. Malapit na tayo sa campsite. Konting kembot na lang. Sabi niya sabay baba para tulungan ako. Hinawakan niya yung kamay ko. At pagdating namin sa itaas, madilim na. Ang plano mag-set up ng tent. Magluto, matulog pero dahil sa kamalasan ko, naiwan ko yung poles ng tent ko sa van. Ino, may sasabihin ako. Bulong ko habang kinakamot yung ulo ko. Ano yun? Gutom ka na. Wika naman niya. Hindi. Yung tent ko parang naging sleeping bag na lang. Wala yung poles eh. At eto, tumawa siya ng malakas. Yung tawang nakaka-inlove pero nakaka-high blood. At ang sabi niya, ang engot mo talaga, Daryl. O sige na, sa tent ko na lang tayo matulog. Kasi naman tayong dalawa. Hindi ba? Doon ko na-realize ang secret confession na matagal ko nang iniiwasan. Baka dito ko na mailabas. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil sa sobrang nervyos at sikip ng tent na ito. Sinasabi nila na ang gabi sa gubat ay puno ng misteryo. Pero para sa akin, ang tanging misteryo lang ay kung
Paano ko mapipigilan ng puso kong huwag tumibok ng kasing lakas ng tambol sa pista? Nasa loob kami ng tent ni Ino. Ang liit, sobrang liit. Kulang na lang eh. Magpatong kaming dalawa para lang magkasya. At ang pinakamalalang bahagi, amoy na amoy ko yung panlalaking pabango ni Ino na humahalo sa amoy ng ginaw at dahon. Daryl, usog ka nga ng konti. Nasasagi mo na yung siko ko eh. Reklamo ni Ino habang nag-aayos ng sleeping bag. Saan pa ako usog? Sa labas? Gusto mo bang kainin ako ng maligno dito? Sagot ko. Pilit na tinatago yung kaba sa pamamagitan ng pagsusungit. At ang sabi ko pa, sabi ko naman sa'yo eh. Sa labas na lang ako. Sa tabi ng apoy. At ang sabi naman niya, huwag kang maarte. Malamig sa labas. Baka bukas wala na akong best friend na maingay. At bigla siyang humiga at tumingin sa taas ng tent. Ang ganda ng mga bituin kanina bago tayo pumasok, no? At ito, humiga na rin ako sa tabi niya. Ang balikat namin magkadikit. At ang sabi ko, oo, pero mas maganda kung may kama ako at aircon ngayon. KJ mo talaga, sabi ni Ino. Bigla siyang humarap sa akin. Ang lapit ng mukha niya. Daryl, bakit ngayon? Wala ka pa rin girlfriend? O kahit boyfriend? Tagal na nating magkakasama eh, pero parang wala ka pang pinapakilala sa akin. Nabulunan ako sa sarili kong laway. Ito na ba yun? Confession time na ba? At ang sabi ko, wala lang. Busy ako sa work eh, 'di ba? Tsaka mahirap nang humanap ng taong makakaintindi sa topak ko. Palusot ko. Sus, mukha naman may hinihintay ka lang. Biro niya habang sinusundot yung tagiliran ko. Ano ba, Ino? Nakakakiliti eh. At ito, nagpumiglas ako. Pero dahil masikip ang tent, ang nangyari ay nagkabuhol-buhol yung mga binti namin. Sa sobrang likod ko, hindi ko napansin na napunta ako sa ibabaw niya. Tumahimik ang buong paligid. Ang tanging naririnig ko lang ay ang kuliglig sa labas at ang mabilis na paghinga naming dalawa. Ang mga mata ni Ino, parang may sinasabi na hindi ko mabasa. Daryl. Mahinang tawag niya. Ang boses niya seryoso na. Wala nang halong biro. Oh, bakit? Wika ko naman. Ang bigat mo pala. Umalis ka nga sa ibabaw ko, baka maplat ako rito. Sabi niya, sabay tulak sa akin ng mahina. Pero tumatawa na naman siya. Panira ng moment, akala ko confession na. Yun pala, cardio lang ang nangyari. Bumalik ako sa pagkakahiga. Tinalikuran siya at nagkunwaring natutulog, pero yung totoo, dilat na dilat ako. Nararamdaman ko yung init sa likod niya at sa likod ko. Good night, Daryl. Salamat sa pagsama sa akin dito ah. Bulong niya bago siya humilik ng mahina. Napangiti ako sa dilim kahit medyo mahirap, basta
Kasama ko siya kahit sa gubat, kahit magstay ako dito habang buhay. Pero ang tanong, hanggang kailan ko itatago yung secret na to bago ako tuluyang mabaliw? Sabi nila sa gubat mo mahahanap ang peace of mind, pero sa sitwasyon ko, mukhang pieces of my broken heart ang mahahanap ko rito. Pagising ko, wala na si Ino sa tabi ko. Lumabas ako ng tent, parang hinihila mula sa kung anong nightmare. Sabog yung buhok, may muta pa yata at ang likod ko ay parang binalian ng buto sa tigas ng lupa. Pero ang mas masakit sa likod ko, ang nakita ko sa labas. Si Ino masayang nakikipagkwentuhan sa isang lalaking estranghero sa tabi ng bonfire. Matangkad, nakatank, top, parang gustong ipakita yung na nagji-gym siya bago umakyat sa bundok. At maputi. Oh, Daryl, gising ka na pala. Kaway ni Ino sa akin. Si Mark, dyan lang siya sa kabilang campsite. Solo hiker daw siya eh. Kaya niyaya ako na rito para makapag-breakfast. Hi Daryl, nice to meet you. Sabi ni Ino, best friend ka raw niya. Ang swerte mo, ang bait pala nitong si Ino. Sabi ni Mark, sabay abot ng kamay. Hello Daryl. At oo, swerte talaga ako sobra. Sagot ko na may halong pait na mas mapait pa sa kape naming barako. Habang nagluluto sila ng sardinas at itlog, hindi ko mapigilang mapansin yung bawat galaw ni Mark. Panay yung dampi niya sa balikat ni Ino. Ino, paabot naman ng asin. Ino, ang galing mo palang magsaing. Ino, baka mapaso ka. Ino. Nakakarami na to ah. Daryl, bakit hindi ka kumakain? Masama ba yung pakiramdam mo? Tanong ni Ino. Bakas yung pag-aalala sa mukha niya. Wala, busog lang ako sa view. Sabi ko habang nakatingin ng matalim kay Mark na kasalukuyang tinitingnan yung mga biceps ni Ino. Ang ganda nga rito, no? Wika ni Mark. Daryl, balita ko first time mo raw. Buti, natiis mo yung lamig kagabi. Sabi ni Ino magkayakap daw kayo sa loob ng tent para hindi ginawin. Wika pa niya. Munti ko nang maibuga yung kape ko. Bakit kailangang i-broadcast yun? Actually, hindi kami nagyakap. Nagkabuhol lang kami dahil sa sikip. Paglilinaw ko, pilit na pinapanatili yung cool. Kahit gusto ko nang ibaon si Mark sa ilalim ng mga tuyong dahon. Sayang, kung ako yung kasama ni Ino sa tent, baka hindi na kami lumabas. Biro ni Mark sabay kindat kay Ino. Tumawa lang si Ino, yung tawang walang mali siya. Pero ako, parang sasabog yung dibdib ko sa selos. Excuse me lang ah. Maghahanap lang ako ng signal, baka hinahanap na ako ng mga fans ko. Sabi ko, at naglakad ako papalayo. Habang naglalakad ako papalayo sa kanila, naramdaman ko yung lungkot. Doon ko na-realize na kahit gaano ko katagal itago yung nararamdaman ko, darating yung oras na may ibang kukuha sa atensyon niya. At ang pinakamasakit, wala akong karapatang magselos dahil best friend lang ako. Daryl,
At teka. At eto, lumingon ako at nakita ko si Ino na humahabol sa akin. Iniwan niya si Mark doon. Bakit? Tanong ko. Ah, galit ka ba? Parang ang sungit mo kay Mark. Tanong niya habang hinihingal. Hindi ako galit. Bakit naman ako magagalit? Enjoy ka naman dun sa bago mong hiking body. Diba? At eto, tiningnan ako ni Ino ng matagal at pagkatapos bigla siyang ngumiti. Isang ngiting mapang-asar. Selos ka, no? Wika niya. Ha? Sinong selos? Ako? Sa lalaking mukhang protein shake ang iniinom imbes na tubig? Huh, never. Tumawa siya at ginulo yung buho ko. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Ikaw pa rin yung favorite hiking buddy ko. Tara na. Mag-e-explore pa tayo sa ilog. At ito, kahit naiinis ako, hindi ko mapigilang bumigay. Isang ngiti lang niya, talo na ako. Pero paano kung maging seryoso na ang lahat? Dahil maliligaw kami sa gubat. Sabi nila ang gubat may sariling isip. Kung hindi mo ito rerespetuhin, ililigaw ka nito. Pero sa tingin ko, hindi lang ang gubat ang may balak iligaw ako. Pati na rin ang sarili kong nararamdaman. Pagkatapos ng eksena kay Mark na sa wakas ay nag-solo flight na rin sa kabilang trail. Salamat sa langit. Nagdesisyon kami ni Ino na pumunta sa isang hidden falls na nabanggit sa mapang dala niya. Daryl, siguradong malapit na tayo. Sabi rito, kumanan daw pagkatapos may malaking balete. Sabi ni Ino habang patingin-tingin sa papel. Ino, kanina pa tayo kumanan paapat na balete na to. Feeling ko pinapaikot-ikot lang tayo ng nuno sa punso rito eh. Dahil sa sobrang ingay mo. Reklamo ko. Basang-basa na yung t-shirt ko sa pawis. At ang binti ko puno na ng kalmot ng mga damo. Sandali lang. Chill ka lang. Maganda yung view rito oh. Turo niya sa isang bangin. Maganda nga eh pero hindi naman nakakabusog yung view. Gutom na ako. Wika ako. Naglakad pa kami ng halos 1 oras hanggang sa mapansin naming hindi na pamilyar yung dinadaanan namin. Wala ng trail. Puno na lang. Puno ng bagin at mga huni ng mga ibon na parang pinagtatawanan kami. Ino, nasaan na tayo? Tanong ko na medyo kinakabahan. Tumingin si Ino. Tiningnan niya yung paligid at pagkatapos ay ang mapa. Tapos yung paligid ulit. Daryl, sa tingin ko, mali yung nakuha kong mapa. Pang Mount Pulag pala to. Nasa Mount Makiling tayo. Ano? Ino naman. Paano tayo makakabalik sa campsite? Wika ako. Halos mag-hysterical na ako. Sabi ko pa, mamamatay tayo dito. Baka kainin tayo ng sawa o kaya naman baka maging alay tayo sa mga diwata. Huwag kang sumigaw. Mas lalo tayong maliligaw niyan eh. Saway sa akin. Pero nakita ko sa mga mata niya na kinakabahan din siya. Umupo siya sa isang ugat ng puno at napahawak sa noo. Sabi niya, sorry Daryl. Gusto ko lang naman na maging special tong trip natin. Lumambot yung puso ko. Kahit kailan talaga hindi ko matitiis ang lalaking ito. Umupo ako sa tabi niya. At ang sabi ko, special? Bakit? Dahil ba gusto mong
Makita akong dugyot at hingal na hingal. Ngumiti siya ng tipid at ang sabi niya, hindi. Kasi gusto kitang makasama ng matagal. Yung walang distraction, yung tayo lang. Tumahimik ang paligid, ang hangin ay humihip ng malambing. At ang unang sinag ng araw ay tumatagos sa mga dahon. Eksaktong tumatama sa mukha ni Ino. Ang gwapo pa rin niya kahit madungis. Ino, bakit ang bait mo sa akin kahit napaka-reklamador ko, kahit nalampa ako sa pag-akyat, sinasama mo pa rin ako. Tumingin siya sa akin. Matagal na parang sinusuri yung bawat bahagi ng mukha ko. At ang sabi niya, kasi, Daryl, mas masaya yung paglalakbay kapag alam mong ikaw yung kasama ko. Hindi ko ma-imagine na ibang tao yung katabi ko sa tent. O ibang tao yung inaasar ko pag-akyat. Nararamdaman ko na naman yung kuryente. Pero bago pa ako makahirit ng I love you, biglang kumulog ng malakas. Great. Maliligaw na nga. Uulanin pa. Sabi ko habang tumitingala sa langit na biglang dumilim. Takbo. Doon tayo sa may parang kuwebang yun, no? Hila ni Ino sa kamay ko. Nakarating kami sa isang maliit na siwang sa gilid ng bundok bago pa bumuhos ang malakas na ulan. Doon sa maliit na espasyong yun, basang-basa kaming dalawa. Hinihingal at ang pinakamatindi. Magkadikit yung aming mga katawan na para makaiwas sa wisik ng ulan. Daryl, basang-basa ka. Bulong ni Ino. Inabot niya yung pisngi ko para punasan ng tubig na tumutulo sa buhok ko. Doon ko naramdaman yung seryosong tingin niya at ang init ng palad niya sa balikat ko. Ang ulan sa labas ay maingay pero yung katahimikan sa pagitan naming dalawa ay mas nakakabingi. Ang lakas ng ulan. Sa labas ng maliit na kuwebang sinisulungan namin, halos hindi ko na makita ang mga puno dahil sa kapal ng hamog. Pero sa loob, parang mas mabilis pa yung kidlat ng tibok ng puso ko. Basang-basa kami, nanginginig sa ginaw, at ang tanging nagbibigay ng init ay ang balat naming magkadikit. Daryl, huwag kang malikot. Mas lalo tayong mababasa. Saway ni Ino habang hinihila ako papalapit sa kanya. Malamig kasi Ino kasalanan mo to eh. Sabi ko naman sa'yo, sa mall na lang tayo magbanding. Sagot ko, pero ang totoo, gusto ko na rin pumasok sa loob ng jacket niya. Kung pwede lang. Natahimik kami. Ang tanging tunog lang ay ang ulan at ang paghinga namin ang naririnig. Biglang hinawakan ni Ino yung magkabilang balikat ko at inarap ako sa kanya. Seryoso yung mga mata niya. Walang halong biro. Walang asar. At ang tanong niya, Daryl, bakit ba tayo laging ganito? Anong ganito? Yung parang may gusto tayong sabihin pero laging nauuwi sa asaran. Alam mo ba kung bakit kita dinala dito sa gubat? Umiling ako kahit may kutob na ako. At ang sabi ko, dahil gusto mo akong pahirapan? At ang sabi niya, hindi. Dinala kita dito kasi gusto ko malaman kung hanggang kailan mo kayang itago yan. Daryl, hindi ako manhid. Nakikita ko kung paano ka tumingin. Nararamdaman ko
kung paano ka magselos kay Mark o kahit kanino. Napatigil ako. Parang tumigil din yung pag-ikot ng mundo. Ino, ano ang pinagsasasabi mo? Daryl, mahal kita. Matagal na. Hindi lang bilang best friend. Mahal kita kaya kahit saan ako magpunta, ikaw yung gusto kong kasama. Pero natatakot ako eh. Natatakot ako na baka kapag umamin ako, mawala tong pagkakaibigan natin. Naramdaman ko yung pag-init ng sulok ng mga mata ko. Ang secret confession na pilit kong binubuo sa utak ko. Siya na pala ang unang nagsabi. Engot ka talaga, Ino. Sabi ko habang tumutulo yung luha ko. At ang sabi ko pa, kaya nga rin ako pumayag na umakyat sa bundok kahit ayoko. Kasi mahal din kita at sawang-sawa na akong maging best friend. Best friend lang sa patingin ng ibang tao. Nanlaki yung mga mata ni Ino. Totoo, hindi ka nagbibiro. Wika niya. Mukha ba ako nagbibiro habang nanginginig sa ginaw sa kuweba? Wika ako naman. Bigla niyang hinawakan yung bato ko at idinikit yung noon niya sa noo ko. Salamat, Daryl. Sa wakas, di na tayo maliligaw sa nararamdaman natin. At doon sa gitna ng ulan at dilim ng gubat, naramdaman ko yung unang halik na hindi ko akalaing mangyayari. Malambot, puno ng pangungulila at higit sa lahat, totoo. Wala nang acting, wala nang asaran. Kami lang. So, tayo na. Sabi ko. Pagkatapos ng mahabang sandali, ngumiti siya. Yung pamatay niyang ngiti. Actually, matagal na kitang kinuha bilang partner. Ngayon lang tayo nagkapirmahan ng kontrata. Matapos ang madamdaming pag-amin sa loob ng kuweba, tila tumigil din ang ulan bilang pakikisama sa amin. Ang langit, na kanina ay galit na galit, ay napalitan ng kulay ube at kahel. Isang dapit hapong punong-puno ng pag-asa. Daryl, kaya mo ba bang maglakad o gusto mong pasanin na kita? Pangasar ni Ino habang inaayos ang basang bag namin. Uy, baka nakakalimutan mo. Official boyfriend na kita, pwede mo na akong mag-demand. Pero sige, dahil gentleman ako, lalakad ako baka mabali pa yung likod mo. Mabulan pa ako ng guwapong partner. Sagot ko sabay kindat. Nahanap namin ang tamang daan pabalik sa campsite sa tulong ng mga marker na iniwan pala ng mga ranger na hindi namin napansin na kanina dahil sa sobrang daldal at asaran. At habang naglalakad kami sa ilalim ng dambuhalang puno, hindi na kami magkalayo. Ang mga kamay namin ay magkahawak ng mahigpit. Hindi nagtatago, hindi natatakot. Pagdating sa campsite, andun pa rin si Mark. Nakita niya kaming magkahawak kamay. Oh, nahanap niyo rin ang daan pabalik. Kala ko naging pagkain na kayo ng mga engkanto Biro ni Mark. Pero napatingin siya sa magkadaop naming mga palad. Nahanap namin ang daan, Mark. At nahanap ko na rin yung hinahanap ko. Sabi ni Ino na may proud ng ngiti. Tinakbayan niya ako na parang pinapakita sa buong mundo, sa buong bundok na ako yung hari ng buhay niya. Nang gabing yun, sa loob ng maliit na tent, wala nang sikip at pait.
Wala nang hiyawan o asaran tungkol sa kung sino yung mas mabigat. Natulog kaming magkayakap. Dinidinig ang pintig ng puso ng isa't isa habang ang lamig ng bundok ay tinatalo ang init ng aming pagmamahalan. Isang taon na yung nakalipas simula nung madugong hiking trip na yon. Nakaupo kami ni Ino sa beranda ng aming maliit na apartment sa lungsod. Wala na kami sa gubat pero ang mga halaman sa paligid namin na ako yung nag-aalaga. Dahil nature lover na raw ako, nagpapaalala sa akin ng mga araw na yun. Daryl, tingnan mo to. Sabi ni Ino habang pinapakita ang isang picture frame. Larawan namin yun sa tuktok ng bundok. Parehong madungis, pawisan, pero ang lalaki ng ngiti. Ang pangit ko dyan, Ino. Mukha akong hinabol ng aswang. Wika ako. Para sa akin, ikaw yung pinakagwapo. Kasi diyan mo sinabing mahal mo ako habang tumutulo yung sipon mo dahil sa ginaw. Wika niya. Binatukan ko siya ng mahina pero niyakap din agad. Salamat, Ino. Kasi hindi ka sumuko sa paghila sa akin paakyat. Hindi lang sa bundok, kundi sa buhay. Hinalikan niya ako sa noo at ang sabi niya, kahit ilang gubat pa yung kailangan nating pasukin basta ikaw yung narrator ng buhay ko. Hindi ako maliligaw. Ang pag-ibig ay parang gubat nga. Minsan nakakatakot, minsan nakakalito, pero kung may kasama kang handang humawak sa kamay mo sa gitna ng dilim, sa bawat tinik at dulas ay bahagi na lamang ng isang magandang kwento. Sana'y nagustuhan nyo ang kwento namin. Maraming salamat sa inyong pakikinig.